Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng iba't ibang klase na pang-recipe negosyo na crinkles. Ito ay chocolate crinkles, red crinkles, perfect chocolate crinkles, ube crinkles, my favorite, at ang ating soft crinkles. Ang eksaktong measurement ng kada isang recipe ay makikita sa description box. At bago tayo magsimula, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please click the subscribe button and the notification bell. So tara, simulan na natin and enjoy watching! Ng chocolate crinkles na pangnegosyo. Ito ay tamang-tama sa papalapit na Pasko at Bagong Taon. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. Paghaluin natin ang egg, oil, at ang vanilla essence. Set this aside. I-sift natin ang cocoa powder, baking powder, add the sugar, at haluin ito. Then ilagay natin dito ang egg mixture na ginawa natin kanina. Na sobrang lambot ang crinkles. Iwasan muna natin ito tanggalin sa baking pan para maiwasan ito ma-deform. Let it rest for 15 minutes. Ilagay ito sa disposable container. Pwede rin kayo mag-print ng sarili yung logo at idikit ito sa container. At ito ay ready nang ibenta. And now it's done! Our chocolate crinkles for business.
cocoa powder, baking powder, baking soda, salt, instant coffee, chocolate, butter, vanilla, sugar, and powdered milk. The chocolate I use here is Flat Tops from Philippines. You can use also any of your favorite chocolate. Melt the instant coffee, chopped chocolate, and butter. Now we have to mix all dry ingredients. In a separate bowl, mix the sugar, egg, and vanilla. Now we have to combine the egg mixture plus the chocolate mixture. Dahan-dahan ilagay ang flour mixture . Ilagay ito sa ref for minimum 4 hours. Now, mag-scoop lang tayo ng equivalent ng 2 tablespoon. Roll them and drop them into powdered sugar. Bake them for exactly 15 minutes. Now it's done! Our perfect chocolate crinkles. Hope you enjoy!
Gagawa tayo na Pansin nyo na medyo pale ang ating mixture, kaya maglalagay pa tayo ng additional food color. Then ilagay natin ito sa freezer for 30 minutes. Malagay tayo ng konting oil sa ating palad. At para pantay-pantay ang ating ube crinkles, gumamit ako ng 1 teaspoon to scoop the mixture. I-roll natin ito at ilagay sa powdered sugar. Ilagay ito sa baking pan na may 2 inches apart. At sa ating preheated oven, i-bake ito for exactly 5 minutes. Mapapansin nyo dito na ang ating ube crinkles ay medyo malambot pa, kaya we need to let it cool for 15 minutes. And now it's done! Our gooey and moist ube crinkles. Dito sa It's More Fun in a Kitchen, marami na rin tayo nagawang iba't ibang klaseng crinkles. And if you want to watch these videos, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Bye!